mga pangunahing balita. Lalaki patay sa pamaril ng caretaker sa isang palaisdaan sa Tinambak, Camarines Sur. L301 sumalpok sa poste sa Ligao City. Driver sugatan. Mahigit 1,000 residente sa Federal Albay na bigyan ng libre bigas ng Ako Bicol Party List. At First Family Congress, nakatakdang inaos bukas sa Legazpi City. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ika-20 ng Agosto, taong kasalukuyan. Patay ang isang lalaki matapos na pagbabarili ng caretaker ng isang palaisdaan sa Tinambak, Camarines Sur. Naaktuhan daw kasi ang biktimang nagnanakaw ng mga alimasag kasama ang 3 iba pang kalalakihan. May report si Danica Garcia. Patay ang isang 26 anyos na lalaki matapos na pagbabarili ng caretaker ng isang palaisdaan sa barangay New Kaaluan, Tinambak, Camarines Sur. Mag-aalas 10 ng umaga nitong Linggo, Agosto 17. Kinilala ni Police Major Glenn Alumid, ang acting chief of police ng Tinambak Municipal Police Station ng biktima na si alias Pong, may live-in partner at residente ng barangay Bagakay Bayan ng Tinambak, Camarines Sur. Habang kinilala naman ang suspect na si alias Rudy, senior citizen at residente ng Calabanga, Camarines Sur. Batay sa investigasyon, naaktuhan ng suspect ang pagnanakaw ng alimasag ng biktima at 3 pa nitong kasamahan sa nasabing palaisdaan na nauwi sa pamamaril. Nagkataon po na andun din yung bantay nung nagnanakaw yung 4. Yung 3 nakatakbo, yung isa, yun po yung nabaril. Matapos ang insidente, agad naman na sumuko sa otoridad ang suspect at itinurn over ang ginamit itong Magnum caliber .357 na baril. Yung suspect po, nagkausap naman po sila nung pamilya, yung pamilya ng victim is waive po sila ng affidavit of disinterest to file a case. Sa kabila nito, mahaharap pa rin sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang suspect dahil sa ginamit nitong illegal na baril. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Sugatan ng isang driver matapos na makasalpok ang minamaneho nitong L300 van sa isang sementadong poste sa Ligao City. Lumalabas naman sa investigasyon na pinunasan ng biktima ang windshield ng sasakyan, subalit hindi nito namalaya na pasalpok na pala ito sa poste. Nagbabalik si Danica Garcia. Sugatan ng isang 29 anyos na lalaki matapos na sumalpok ang minamanehong L300 van sa isang sementadong poste sa barangay Paulog, Ligao City, kaninang alas 4 ng madaling araw. Kinilala ang driver na si alias Andrew, residente ng barangay Sentro Occidental, Pulangi, Albay. Batay sa ulat ng Ligao City Police Station, pinunasan ng biktima ang nag-moist na windshield ng nasabing sasakyan. Subalit hindi agad nito napansin na pabangga na sa nasabing poste ang van na nauwi sa kanyang pagkasugat at pagkagiba ng bakod ng isang pribadong sementeryo sa lugar. Pag-conduct natin ng interview doon sa driver, ang nangyari pala nito nung mula siya ng Kamsur, papunta siya ng Legazpi City, maulan. At yung sasakyan niya ay sira yung aircon. So nakasarado yung mga bintana at yung windshield ng kanyang sasakyan ay nagmo-moist. Nilinaw din ng Ligao CPS na hindi lasing ang biktima at kompleto naman ang mga dokumento sa pagmamaneho. Iwan naman yung company ng kanilang representative na magbibigay sila ng consideration doon sa na-damage. Kasi nga, kahit paano, kahit self-accident, pero may na-damage pa rin. As well as doon sa concrete post, kung sino man ang cable post, parang cable post ang may-ari nito. So, nananawagan din kami na pumunta dito and then mag-demand nung consideration kung magkano yung na-damage. And kung gusto nila mag-file ng criminal case, i-entertain po natin yan. Kasi kung mapatunayan na may recklessness sa part ng driver, so pwede siyang managot.
Sa ngayon, nagpapagaling pa sa ospital ang biktima. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Arestado ang isang lalaki matapos makuna ng di-lisensyadong baril sa inilatag na checkpoint sa Masbate City. Depensa umano ng sospek, ginagamit niya lamang ito bilang proteksyon laban sa kanyang mga kaaway. May report si Mel Moral. Hindi na nakapalagpa ang 34 anyos na security guard matapos na makuna ng hindi lisensyadong baril sa isang checkpoint sa Barangay Bapor, Masbate City bandang alas 12 ng madaling araw nitong Lunes, August 18. Kinilala ang suspect na si alias Juan, may asawa at residente ng Barangay Ibingay, Masbate City. Na-recover mula sa kanya ang kalibre 45 baril na kargado ng 5 bala at isang extrang magazine. Habang siya ay may dalang isang sling bag na kulay itim, na puna po ng ating mga personnel ng ating kapulisan na visible po yung pagbukol ng pistol grip doon sa kanyang bag na itim. Nung makita yon, agaran siyang hinuli ng mga pulis at kinuha yung baril. Depensa umano ng sospek, binibitbit niya ang naturang armas bilang proteksyon laban sa kanyang mga kaaway. Sa amin sa kapulisan, ipinapalam po namin sa aming mga kapwa Masbateño na kung hindi naman lisensyado po ang inyong baril, huwag nyo na pong dadalhin at kung maaari i-surrender nyo na po yan dito sa Masbate City Police Station kasi may karampatang parusa po yan pag kayo po ay nahuli na nagdadala ng isang baril na hindi po lisensyado. Kami po dito sa Masbate City Police Station ay patuloy na ipinapapatupad namin ang pangangalaga sa peace and order dito sa siyudad ng Masbate. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng pulisya ang suspect na maharap sa kasong paglabag sa RA 10591. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Susunod, may 1,000,000 residente sa Pidiran Albay na bigyan ng libreng bigas ng Ako Bicol Party List. At First Family Congress, nakatakdang inaos bukas sa Legazpi City. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon.
Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Sumailalim kamakailan sa community immersion ang 50 pulis na nagtraining sa Police Community Affairs Development Course o PCADC ng PNP Bicol. Handog nila ang iba't ibang libreng serbisyo sa piling barangay sa Bicolan. May report si Rose Bilista. Nagsagawa ng 10 araw na community immersion sa iba't ibang lugar sa Bicol Region, ang 50 tauhan ng Philippine National Police Bicol na sumailalim sa Police Community Affairs Development Course o PCADC. Kasama sa mga lugar na pinagdausan ng immersion ng Barangay Malabiga sa Libon, Barangay Itaran sa Pulanggi, Barangay Kitinday sa Kamalig, Barangay San Isidro sa Dunsol, Sorsogon, at Barangay Katamlangan sa Bayan ng Pilar, Sorsogon. Isa sa mga kasama sa immersion si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang tagapagsalita ng Legazpi CPS. Agosto 6 nang simulan daw nila ang kanilang immersion sa Katamlangan, kung saan naging matagumpay ang kanilang medical mission, lectures at trainings para sa mga barangay tanod at BHW. May mga ipinamahagi rin anya silang jetmatic pump, vegetable seedlings para sa mga magsasaka, feeding program sa mga mag-aaral ng Katamlangan Elementary School at namahagi ng tigda 2 kilong bigas para sa mahigit 100 senior citizens sa naturang lugar, na naging posible naman daw katuwang ang iba't ibang opisina at stakeholders. Liban dun sa mga activity natin na ginagawa, everyday, gabi-gabi, after ng bago matulog, nagkakaroon tayo ng basketball, and volleyball, and of course, pinaka-last, yung pinaka-highlight nila, Zumba. So, sabi nga nila, first time na nangyari sa kanilang barangay. Ayon sa tagapagsalita ng PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, isa sa pinakalayunin ng aktibidad ay ang bigyan ng pagkakataon ang mga mag-aaral na pulis sa PCADC na makisalamuha sa publiko, partikular na sa mahihirap na lugar, para mas mapalakas ang ugnayan ng komunidad at ng pulisya. From the 35-day na lecture proper, kumbaga academics nila, i-apply nila yun actual doon sa barangay na assign sa kanila. So sa 10 days na yan, they will immerse, pupunta sila doon and mag-study sila sa area. Ano ba yung pwedeng maitulong namin? Parang mag-engage kami doon sa barangay. Ano ba ang pwede naming maitulong? Kahit aalis kami dito, still, meron pa rin tulong kami na ibibigay sa kanila, yung sustenance ng program. So hindi lang pinagpabahay sila ng isa and then stop na. No, they will still visit and ito turn over nila yun sa mga local police stations para at least kahit paano every month they will visit the area. So hindi kami mag-stop. Sa ngayon, balik na sa kanya-kanyang istasyon ang mga pulis na sumailalim sa naturang kurso sa loob ng 45 araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Mahigit 1,000 pamilya na naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad ang nabigyan ng libreng bigas ng Ako Bicol Party List sa Piuduran Albay. Labis naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo sa handog sa kanila ng partido. May report si Elianzon. Malaking tulong para kay Nanay Milagros Renato ng Sitio Ulagaan, Barangay Batnawan, Piuduran Albay ang 10 kilong bigas na handog ng Ako Bicol Party List sa mga katulad niyang naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at habagat. Kwento niya, tanging pagtitinda lamang ng isda kinukuha nilang mag-asawa ang gastusin nila sa pang-araw-araw. Pinagkakasya lamang daw nila ito, kaya naman malaking kalawagan na ang tulong na ito ng partido. Ngayon po, kami pong mga nagtirinda man sira. Dahil mga kami basta-basta nakakapunta wala man sira. Tapos po kung ano po, sa tulay may dakula po talagang problema may kan nawaran kami pong tulay. Dahil po siguro sa mga ano baga na siguro naaraman nila ang sitwasyon ng Bisalaga.
Kaya natabangan mo po kami. Pasalamat po kami, natabangan mo po kami. Dakulaon nun talagang pasalamat mo. Maski po pa paano, natatabangan po kami. Yung tabang, natawang kaming tabang ninda. Tulad niya, nagpapasalamat din sa Ako Bicol ang 67 anyos na si Tatay Chito Figueroa mula sa Purok Mangga, parehong barangay, sa natanggap na rice assistance mula sa AKB. Sa kuya po, dakulang salamat dahil masiareo kami di sa Piodoran, inabot kami ng Ako Bicol. Kaya dakulang tawang po, salamat senda. Ayon kay Kapitan Alberto Lomangaya, sa kabuuan 1,055 pamilya ang nakatanggap ng bigas mula sa kabutihang loob ng Ako Bicol. Ngunyan ma'am, dakulaon po ining bagay na itataukan Ako Bicol. Lalong-lalo na po sa Sakuyang Sitio. Saro pa, sa 33 na barangay, walong coastal barangay na barangay ang aniun sa Piodoran. Dakulaon pong unra sa Sakuyang barangay, na sa Sakuyang barangay ay napiling matawan ng ayuda. Personal din na dumalo sa rice distribution ng partido si Vice Governor Diday Co. Aniya, katuwang ang partido, patuloy ang kanilang pagsisikap na makapaghatid ng tulong lalo na sa may hirap na albayano. Actually, di ko na mabilang, how long na ang Ako Bicol Party List sa lado kang pagserbisyo. Nailing manindo, pag may bagyo, sakuna, kung anong klaseng sakuna, pagtuga kibulkan, pag uran-uran, at kung ano-ano pa, pagbaha, pirming nanginginutan ang Ako Bicol Party List. Ang main trabaho po kang Vice Governor is legislation. So number 1, sabi ko na po na yaon ng sakuya po, makakaasa ka mo na pag maray po ang plano para sa Albay, ang sanggunian panglalawigan of Albay, headed by me, na isi-screen ta po ini kung ano ang ikakarahay para sa Albay na taman po, dahil ipagpasar. Pandua, maski po legislation ako, makakaasa ka mo na kung anong pwede kong maagad na tabang sa national, sa mga agencies sa national po, gigibuhon ko po iyan, maski ba po parte kang legislation. Dahil daabok ko man po sa yangon ang mga sakuyang na itanom na relationship sa mga secretaries at sa mga bossing sa different agencies, yaon po ako dyan. Dahil aram ko na ang number 1 na benepisyo, albayano, so abo ko po iniipagkait sa Indo. Layunin naman ng rice distribution na mabawasan ang bigat na pinapasa ng mga Bicolanong sinubok ang katatagan ng sunod-sunod na kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. Kasado na ang kauna-unahang Family Congress sa lungsod ng Legazpi bukas, kaugnay ng pagdiriwang ng ika-75 anibersaryo ng Diocese of Legazpi sa susunod na taon. Inaasahan naman na dadaluhan ito ng 5,000 individual na mula pa sa iba't ibang lugar sa Bicol Region. Si Angeline Dagta sa detalye. Bukas na gaganapin ang kauna-unahang Family Congress ng Diocese of Legazpi. Ayon kay Father Dave Ramoso, chairman ng Diocesan Commission on Family and Life o DCFL, ang naturang pagtitipon ay kaugnay ng kanilang 75th Diamond Jubilee Celebration na gaganapin alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Ibalong Centrum for Recreation. Inaasahan aniya nilang lalahukan ito ng mahigit 5,000 individual mula pa sa iba't ibang panig ng Kabikolan. Many things that would happen na pwede nating ma-realize after the talk that we can also bring home all those realizations after the Congress. Because more or less, maulit kita na nakasmile. Because we can learn so many things from this, especially as they discuss all the topics that they were asked to speak about. Dagdag pa niya, layunin ng pagtitipon na palakasin ang pagsasamahan ng bawat pamilyang Bicolano na isa sa mga pangunahing pundasyon ng simbahan at lipunan. Especially with all this, the talk also of Dr. Daphne Ong, which we have been witnesses of this when we had that in the national attendance of the family in life. It was really very very enlightening on the part of the educators. So yung mga nag-attend doon na mas maintindihan natin, halimbawa dito sa pag sinabi nating mental health issues, pwedeng yung ibang mga
na i-involve hindi lang sa substance, kundi mas mahalaga yung mga lalong-lalo na yung mga anxiety. Bahagi ng pagtitipon ang mahalagang talakayan na pangungunahan ng mga kilalang eksperto sa bansa. Ilan sa mga isyung nakatakdang pag-usapan ng family mental health sa makabagong panahon at teknolohiya. Pinaka-importante lang dito is that this will be another learning for all the participants. And when we say new learning, we will learn something about on how to approach the real situation now. Kaya importante kaya na hindi lang yung sasabihin natin na ay, digital age na yun, tanggapin na lang natin yan. Hindi lang yan. Because it is so important that we also try to consider on how the parents themselves would understand all these people na pag naghahawak ng cellphone, hindi pwedeng sabihin natin na disturbance yan. Hindi pwede. Kaya dapat may panibagong pagtingin na pag sinabi natin naghahawak sila ng cellphone, this could also be used for education. Baka kailangan may mga research sila. So that more and more people would understand na kung ganito pala ang situation, ganito rin pala kami dapat mag-adjust sa mga Gen Z. May tema ang aktibidad na Family Blessed, Nourished, and Sent Forth with Mary. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Insinares. Salamat!